Konnichiwa and welcome back to my channel. So for today, i-share ko sa inyo yung magiging basic na gamit ng ating baby number 2 at ipipersonalize ko siya. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ipipersonalize at kung saan ako bumili ng mga items na yon para kay baby number 2. So kung gusto niyo makita, please keep on watching. Ipapakita ko sa inyo. So, si baby number 2 natin is a baby girl. So, ayan siya. Hindi na ako masyadong sa color pink talaga yung ganun. Kasi bukod sa mahirap siyang bagayan, is nahihirapan din ako maghanap ng mga items na pare-parehas yung pagka-pink. Kasi merong fuchsia pink, merong baby pink, yung mga ganun. Kaya sabi ko, baka mahirapan lang akong ipag-match-match siya. Kaya it's better na lang sa medyo safe. At saka yung sa gusto ko lang na color na pwede din naman pang babae. So, ayan siya. Kung makikita nyo, itong mga gamit na to is parang ito yung pinaka basic na kakailanganin ni baby kapag after bath niya. So, ayan siya. And doon namin siya ipipwesto sa part na yun. Kung makikita nyo, clear na yung part na yun. Ayan siya. Clear ko muna siya para ma-figure out ko talaga kung possible talaga siya na maging pwesto ni baby after bath. Before is, gusto namin mag-nursery room kasi may extra na kwarto pa naman sa taas. Kaya lang, naisip namin or sinuggest ko kay Papa Nox na bukod sa kapag ginawa siyang nursery room is mas marami yung ma-accumulate namin na gamit kasi syempre ang laki ng space, parang gusto mo lahat siya punuin, yung ganun, 'di ba? Sabi ko pa, let's be practical at the same time is kailangan naming maging wise kasi hindi naman si baby number 2 pa lang yung baby namin, meron na rin kaming kuya Aki-kun. Sabi ko, kapag nag-nursery room tayo sa taas, mahahati yung aking oras at katawan. Si baby number 2 nasa taas, tas kami ni Aki-kun, syempre, diba, nandito sa baba, tas yung mga gawaing bahay ko. Sabi ko, Papa, subukan muna natin na dito, papakita ko sa kanya. Kaya, kailangan ko i-convince si Papa na magiging okay din yung magiging pwesto ni baby. So, para magiging changing corner na lang ni baby, yung ganun. Kasi si Papa Nox, gusto niya na kung ano daw yung naibigay namin kay Aki-kun nung first baby, kung gano kami ka-excited, gano kami ka-all out dun sa mga naging preparations or mga gamit ni Aki-kun, gusto niya ganun din sa pangalawa. Kasi syempre, alam yun na, bukod sa baby girl, is gusto niya patas kasi parehas daw namin na anak. So, ayun siya. Going back. So, ito yung mga basic na gagamitin ni baby number 2 or ng infant after mga anak or pag nasa labas na. Pasensya na kayang hinihingal ako pero mabilis pa rin yung salita. So, ayan, kumuha ko ng baby wipes organizer. Yan siya. Sa pagkakilala niyo sa akin, alam niyo man, white lang ako or mga natural color. So, ayan siya. So, makikita niyo, plain white pa lang siya kasi lalagyan pa natin yan ng sinasabi ko nga sa inyo na ipe-personalize. Tapos, meron din tayo dito mga bottle, na pump bottle, para sa mga gamit din ni baby. After bath, yun siya. Tapos, ayan. Ito, nilagyan ko na rin ng mga laman sa loob para makita ko kung magkakasya ba talaga siya, kung possible ba talaga siya, yung ganun. Ito, kita nyo naman, cotton buds, tapos ang cotton pads. So, ayan siya. And, ito nga yung sinasabi ko sa inyo na ipapersonalize ko yung mga items or gamit ni baby. Umorder ako from Nyan's Handicraft. Dito siya naka-base sa Japan. Yan siya. Yan siya. Sa letter pa ka siya. Yung in-order ko kasi, more on personalized sticker siya. And nagdagdag lang ako ng mga suklay. So, ayan siya. Kung makikita niyo. Ayan yung comb ni baby. Wood lang din yung pinili ko. Yan siya. Dalawa yung klase ng suklay na available sa kanya. Ayan siya. Kung makikita niyo, meron siyang logo. Tapos yung name ni baby. Tapos yung logo na napili ko is crown. So, ayan siya. Pwede kayong magtanong sa kanya, mag-inquire kung magkano yung mga gusto nyo ipa-personalize, yung mga ganun. And another thing is, nagpa-personalize ako ng name ni baby na ilalagay ko dyan sa my stick, sa my sticker, sa my wall. Yan siya. Ito yung magiging name ni baby. Yan siya. Tinatakpan ko muna, pa-surprise ko niya rin ganun. Dahil si Aki-kun is nag-start sa letter A, so si baby number 2 A na lang din yung isip namin. So, ayan yung magiging name ni baby. Ito, may additional pa to na mga sticker na ilalagay doon sa my wall. So, ayan siya. And, ayan na nga, papakita ko sa inyo. For example, ayan, di ba? Kung makikita nyo mga parang pinaka-base pa lang nung items na gagamitin ni baby. For example, this one is, kunyari, ito yung bottle dispenser.
plain lang siya na white, diba? So, ang touch is, ang ka-artehan, lalagyan ko siya ng label. So, ayan siya. Kung makikita niyo, for example, cologne, ilalagay ko siya dito. Para from the outside or from the bottle itself, makikita mo or ma-identify naman, ah, ito yung cologne ni baby, ganun. Kasi hindi lang naman ako yung nandito sa bahay. Nandito si Papa Nox, mag-asikaso siya kay baby. Dadating sila mama, yung mga ganun. Para alam na nila, sa label pa lang, makikita na nila yung, laman ng bottle. So, ayan siya. Lalo na dito close kasi siya, di ba? Pero dito is makakita naman siya kung visible naman siya sa loob. Pero pinagawan ko na rin para isahan at para mapanindigan yung aking ka-artehan. So, ayan siya. Thank you. Ano ang name? Thank you, Kai. Yan. Nyan's Handicraft sa pag-personalize ng mga gamit namin ni baby number 2. So, ayan siya. Ang next ko nun ipapakita sa inyo yung mga gagamitin ni baby or isusuot niya after namin after ko siya ipanganak or pag ilalabas ko na siya sa hospital. So, akyat naman tayo sa taas ne. So, ayan na dito naman na tayo sa taas. Ipakita ko naman sa inyo yung mga gamit or susuotin talaga ni baby after namin siya ilabas sa hospital or after namin nagpalakas ni baby. So, ayan siya. Medyo halaga siya dito sa Costco na bag kasi from Costco. Yan, charot. Yan siya. Medyo marami-rami na rin siya pero hindi isahan yung pagbili namin ito ni Papa Nox kasi parang natuto na kami. Tsaka, na parang hindi. Kasi sabi ko kay Papa Nox, nung kay Aki Kun, marami kaming mga items na nabili na, binili namin kasi syempre gusto talaga namin for baby. Kaya parang alam nyo, hindi siya ganun ka-importante at hindi talaga nagamit. So sabi ko, ngayon is kailangan talaga yung mabili natin is yung magagamit kasi bukod sa hindi siya magagamit, sayang, wala kaming pagbibigyan yung mga ganun. And sayang din syempre yung pera. So ayan siya, ito is pautay-utay yung pagkabili namin. And more on mga ano talaga to pang infant, ayoko pa masyadong bumili ng malalaking size kasi nga, hindi ko pa alam kung ano yung magiging size ni baby. And syempre, iba-iba yung weather dito sa Japan, diba? So siguro, mag-start muna ako dito sa magiging susuotin ni baby paglabas niya ng hospital. Hindi talaga pa ako decided kung ano ba talaga yung susuotin niya. Kasi nga is, diba, pag newborn, sobrang maliit pa siya. So, alam mo, parang wala pa mag-fit in na damit. So ayan siya, ito is natanggal ko na. Plain lang siya na white. Yan siya kasi November si baby, papanganak. So, ayan siya. Lalagyan lang ng panloob. Tapos, i-cover ulit ng ganito. So, plain white lang yung pinili ko para malinis. At the same time, is may allowance pa kay baby. Another is this one. Ayan siya. Yung kanyang parang swaddle dito or cover. May kasama siya sa ulo. Ayan siya para yung bunbunan. Tapos, color pink siya na pwede mo din i-cover kay baby. Meron ako na ito, tapos meron pa din yung mga dati ni Aki Kun. Kaya sabi ko, kahit dalawa lang yung bag, okay na ne. So, another is this one. Yung kanyang mga parang swaddle. Yan siya. Ito is nabili ko na siya ng set. White and pink, syempre, di ba? Pink si baby, yan siya. Masabi niya is yung parang mga baru-baruan sa Pilipinas din. Meron na ako nun before for Aki Kun, kaya lang color blue siya. Syempre, si baby girl is pink. Ace girl, kaya pink yung pinili ko. Yan. 10 sets na siya, tapos meron na siyang gloves. Dalawang set ng gloves, beam, tapos meron na rin siyang bonnet. Tapos yung overall na yung tinatali-tali na para madali lang suotin sa baby. Pero ito is masusuot lang ko ni baby na pang inner niya kasi diba malamig na tsaka pag andito sa bahay. So yan, kumuha ko ng another isang set kasi meron pa rin ako dyan mga available na hindi ko pa nagamit nung kay Aki Kun kasi puti lang yun and, di ba, mabilis lumaki yung baby. Another na binili natin is this one, yan, newborn. Ito din is, pwede ko din isuot kay baby after namin sa hospital, kaya nagugulan ako. Yan yung bonnet again, na color pink. This one is from Uniqlo. And yan, ganyan. Yung gantong. Long sleeve siya, and ganyan. Pero baka hindi pa to kasi di ba maliit pa yung mga bintik ni baby. Baka lamig din. Siguro mga 1 month or 2 months, pero at least nakabili na tayo. So, ayan siya. And ito. Ito din. Ang dami kong choices kung ano ba yung isusuot paglabas ng hospital ni baby. Kasi di ba, ilang days ako mako-confine kami ni baby. Tapos, ayun yung first time na makikita ni Papa Nox kasi bawal bisita, ata, and bawal kahit yung father. So, ayan. Meron din ako ditong binili na puti. Yan siya. Puti lang din na one piece. Long sleeve siya. Para pag nilabas, mga inner lang to guys kasi nga is i-cover pa rin siya ng swaddle. Another is this one. So, mga more than 4 to 5
pieces ng damit yung pinagpipilian namin isuot after namin lumabas ng hospital kasi ayun lang yung hinihingi ng hospital na dalhin ko. So, ayan siya. Ah, ito pa pala. So, ayan, ito is yung kanyang pang-inner. Ayan siya. Puti. Pink. Puti. Yellow. Yung mga basic lang na kinuha ko. Tapos, saka na lang bibili kapag malaki-laki na si baby number 2. Pero kinuha ko siyang headband. Oo. Tapos, ayan. Ito, nagustuhan ko to sa kanya. Kasi parang cute. Diba? Matagal talaga niya pa ito masusukot. And yan. Yung mga, ito na yung mga, ano na, pangbahay, pag medyo malaki-laki na siya. Kumuha na lang ako ilang set ng socks. And ito, may nakita ako na, tawag na ito, parang pambinyag siya, guys. Na parang, ewan ko, hindi ko alam kung pambinyag ba. Pero, ganun siya eh. Kasi uso din dito yung parang binyag pang 100 days ng mga bata. So, ayan siya, may nabili tayo. Ayan siya, makikita yung nakasale lang ato nabili ko. Pero, pinuha ko to. Pwede to pang binyag niya dito or pang 100 days niya dito sa Japan pag ipapapictorial namin or pag iuwi ng Pilipinas, pagka siya pa. Pero kasi sa Pilipinas, marami kang mabibili, diba? Kaya binili ko na rin to if ever na pang 100 days niya. So, ayun lang naman yung basic na gamit ng baby ng mga damit. Actually, meron pa siya. Ayan siya, isang... Isang ano na to siya guys, isang plastic, more or na 20 to 30 peraso na ng damit. Kaya lang medyo malalaki na siya, pang mga ilang months na to ni baby. Kaya hindi ko na muna siya ipapakita sa inyo. Kasi ano naman, tawag na to, hindi naman ito yung magamit na for infant. For example, ayan, pag medyo malaki na siya, yung mga ganun. Ang gusto ko lang talaga ipakita sa inyo yung kanyang magiging gamit as newborn or as infant. After namin magpalakas na mga ilang months, bago after ko siya ipanganak. So, that's it guys for today's vlog. Ayusin ko na to. Pagod ako. Medyo late ko na napakita sa inyo kasi gusto ko na maayos muna din dito sa bahay and all bago ako mag-asikaso ng mga kung ano-ano or bago ko ipakita din sa inyo yung mga gamit ni baby or bago ko siya asikasuhin is gusto ko bago ko siya asikasuhin is gusto ko mapakita ko siya sa inyo. Ayun ang ibig ko sabihin bago masuot ni baby. Ganun yung mga ganun. So that's it guys for today's vlog. Nanuhubaran ako. I hope na nag-enjoy kayo and sa susunod or sa mga susunod na vlog ipapakita ko naman sa inyo yung magiging nursery pwesto ni baby. Paano ba sabihin? Nursery, paano ba? Tulungan niyo ako guys. Wala na. This ang problem na to. Magiging ano niya, pwesto niya dito sa bahay yung mga gamit niya for nursery. So maraming salamat guys and I hope na makita ko pa kayo sa mga susunod ko pang vlogs. Salamat!